Ngunya na daw ng Miyerkules. So, nakatatapos ko lang po magkakan. Kaya medyo nagdalagan ako digdi sa sakuyang kwarto. Anyway, kasi minsan talaga occupied tayo. But anyway, just the same, sabi nga, hanapan ta lagi ng panahon. Kaya alauna hanggang alas 2, inahanapan taning panahon para mag-iribahan kita giraray sa programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase OP. Okay. Sandali mga katugang. Meron kasi nag-text sa kuya. Okay. Sandali. Okay. So anyway, mga tugang, yan aldaw, kumusta ka mo? Yeah ba? Talaga, yung baga, Nalbs, kumusta ka dyan, Nalbs? Yan, medyo ano talaga, medyo katatapos ko lang kasi makapagpakumpisal, pagkatapos ito nadiretso sa kakanan. Sa mga aki talaga. Siyempre, magayon talaga na ang mga estudyante masanay na magka-pagkumpisal. Kasi saro digdi sa UST Legazpi na talagang masasabi natin one of the best practices bilang katolikong universidad. Tinatawan meaning pagkakataon ang mga estudyante, mga empleyado na makapagkumpisal taon-taon. Yan. Kaya yun yan na recollection, ano? So grade 7, grade 8, grade 9, ano, itig isang section naman ngunyan. Kasi so hapon man, iyo man grade 7, grade 8, grade 9. So bawat pagkakataon, ano, natatawan talaga tang ng pagkakataon na makapagkumpisal. Kasi kung talagang ugali iyan, magiging ugali iyan. Ano? Kung halimbawa ugali mo palamura, talagang magiging palamura ka. Sabi nga may nagkumpisal, Father, palagi ako nagmumura. Palitan mo yun. Ano? Instead of magsabing PUTA, ano? Bawal kasi magmura, di ba? So magmura ka ng ganyan, ano? Sabihin mo ng God bless you. Mas bagay mo pakinggan Ano? Kaya sabi nga sa Bible baga, return evil with good. Kung minura ka, if someone curses you, then ang importante, i-bless mo siya. Okay? I-bless mo siya. Kasi inang maganda, may i-bless mo po yan. Ha? Kaya, yan ang importante doon. May i-bless mo. Yan. Pag dahil mo siya na i-bless, ano? Kailangan mo sigurong pag-isipan mo, ano ba talaga, gagawa ka ng mabuti o gagawa ka ng masama? Kasi nga, sabi ko nga sa mga aki, it's a habit. Ano? Sin is a bad habit. So, a bad habit can be changed by another habit, which is a good habit. Yan. Kaya yun nga, mas maganda yan na gibuhunta na ang mga aki ay makagibo ng karahayan. Ano? Yan ang talaga naman ang importante dyan makagibo kita ng karahayan. 3293. Okay, sige, medyo may ano kayo ano po kasi ako dito sa aking okay, sige. So anyway, mga tugang, maganda po 'yan, ano, na itong mga aki masanay ng gumawa ng kabutihan, ano? Kasi lalaki yan Alam mo, kung nasanay ka sa mabuti, anumang panahon, o saan ka man na lugar, whatever, gagawa ka lagi ng kabutihan. Pero kung nasanay ka sa masama, itong number, okay, number, okay, sige, papadala ko. Okay, sige. Okay. Sige. Okay, mga tugang. Sandali may kasi ako. Okay, sige. Anyway, padagos kita mga tugang sa
hatod giraray. Anyway, mag-music muna tayo, Nals, music muna tayo, may inasikaso lang ako, biglaan na emergency. Thank you. Stuck inside these four walls, sent inside forever, never seeing no one nice again like you, Mama. You, Mama, you. Okay. Sorry po kasi talagang may inisikaso lang po ako dito kasi kahit na tayo nagra-radyo, mayroon pa tayong trabaho sa ibang trabaho. Kaya talaga natatambakan kasi tayo ng trabaho. But anyway, okay na. Sige, pagkatapos na ng programa, ako pupunta doon. Kaya pupunta sa opisina. So, mga tugang, saan na kita? Okay, dipisilon talaga nagtatrabaho. You cannot do two things at the same time. You cannot talagang mahirap. Okay. Kaya pinag-music muna natin kasi yun na nga ni mga tugang sa sobrang trabaho. Anyway, pwede po kayo magduman sa sendong Facebook, duman sa Facebook tabi nindo. Hanapon tabi nindo so DCGB News Online. Aro gani kay hanapon ko na nga ni maduman ako sa DCGB News Online. Yan, paki-like tabi nindo ito, paki-share. Yon, may comment ng nga ni Digdiho. Si Nibeni. Of course, si Ami Estrella, good afternoon, Father Boots. And of course, kasi bago, nahiling ko nga ni, biglang naglitaw din, si Marian Brennan Barrios, good afternoon. At saka si Gerald Aranya, yun, na ano ko na nahiling na daw. So, ito po, mga tugang. Okay. So, ngayon na, ano ba sinasabi ko kasubago? Tungkol sa pagkukumpisal. Kasi, ang sa indong lingkod, dahil po ngunyan, yung mga estudyante namin sa junior high school, tapos sa itong elementary, medyo tapos na kami grade 4, grade 5, grade 6. Grade 6, retreat po iyan. So, grade 3 day pa man iyan. Grade 4, grade 5, tapos na iyan. So, nasa high school na kami ngunyan, recollection. So, magayon kasi dahil sa itong mga aking ito, nakakaigwaning hindi lang kasi naman pag-aaral ang importante sa buhay. Kasi nag-aral ka nga pero wala namang ugali, wala rin walang saysay ang pag-aaral. Kaya matingnan mo sinasabi nga ni, maraming mga tao ang may pinag-aralan pero walang modo, walang ugali. Yan, kaya nga sinisikap natin dito na tayo ay magkaroon ng ito, tingnan mo, may confession po ba nga, Father, ngayon? Sabi, wala na. Okay, mamaya ko sagutin yan. So anyway, yan. So, sa kasi mga tugang, magayon talaga yan. Ang habit baga, sabi ko kasubago, balikan ko sa sinabi ko kasubago, kasi kung anumang ugali mo, nasanayan mo na yan. Kaya nga,
pag halimbawa, medyo nasanay ka na sa kalinisan, ito balik tayo sa kalinisan, ano? Pag halimbawa, nandoon ka sa isang lugar na hindi malinis, uneasy ka. Ano, di ba? Ganun yan. Halimbawa, yung, pag halimbawa, sanay ka naman sa maruming lugar, pag malinis ang lugar, very orderly ang lugar, very uneasy ka naman. Kaya nga, depende sabi nga sa pagpapatuod iyan eh. Kung saan ka natuod ka bang malinig ang harong nindo? Kaya nga, pag natuod kang malinig ang harong nindo, pag may ati-ati sa na yan, lininigin mo tulos, halion mo dahabo mo mag-accumulate sa mga das, ano? Kaya gusto mong linigin tulos. O ganon din sa buhay Kristiyano. Na halimbawa, igwa kita ning maraot na ginigibo, nasanay ka sa marhay na gibo, pag may maraot na gibo, uneasy ka. Kaya may konsyensya ba kaya kita? Kaya sana, masanay kitang gumawa ng kabutihan. Yan naman talagang importante yan, masanay. Kasi halimbawa, kung saan ka sanay, ugali mo na yan, talagang it will be a second nature. O sabi ko pa kanina nga, a sin is a habit, is a bad habit. Ano? Kaya nga, ngayon, a habit is changed by another habit. So palitan mo, sabi ko ang kasubago, hindi ba? Instead of magmumura ka, palitan mo yung salita. Instead of yung boom, yung poo, ano? Instead ng poo, gawin mo ng God bless you. Yun. Na-bless mo pa yung tao. Ano? Okay, say something good rather than something bad. So, sabi ko nga, palitan mo kasi hindi naman pwedeng hindi mo papalitan. Gusto mo magbago, ano, baguhin mo ugali mo. Hindi magbabago ang ugali na yan unless hindi mo siya papalitan. Ang una yan, sa simula niyan, sa isip muna. Ano? Kaya be aware because if you are not aware, you cannot control which you do not know and you are not aware of. Kaya nga, importante, you should know first. Okay? And then you are aware of it, and then you will be able to control. Kasi sila sabi, Father, hindi ko po kasi maiwasan eh. Hindi ko po kasi makontrolan eh. Kasi nga, hindi mo kasi alam. Ngayon na alam mo na, makukontrolan mo. O, sinabi ko nga ni kasuhapon mga tugang, tulad din sa pagmumura. Ang iba, hindi na sanay magmura. Kasi ako nga, halimbawa, hindi talaga kami, hindi ako marunong magmura. Kasi pag nagmumura kami noon, lalagyan ng sili ang labi mo. No? Kung hindi, sasapakong ka. O, ayaw kong masapak. Kaya nga hindi kami nasanay. Ano? At mula noon, nasa pagsasanay po kasi yan eh. Kaya nga, maganda po yun. Halimbawa, ikaw, kung nag-aral ka sa seminaryo, mayroon dun na-develop yung tinatawag nating study habit. Kasi sa seminaryo, palaging may, may time. Time to study, time to play, time to pray, time to sleep, time to work. Yan, meron kumpleto yan eh. May time. So, ibig sabihin, may discipline. Ang problema kasi sa Pilipinas ngayon, wala nang disiplina, no? Kaya tingnan mo eh. Wala nang disiplina. Yun. Anyway, babalik mo si Padre Butch pagkatapos ng mga pagramdam. Ang oras sabi ko niyan ay 17 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay, asindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Pag Uno Plus, mag Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kasama natin ang Diyos. Okay, ang sa tuyang tema ngunyan mga tugang, bako man talaga so pig-urulayan na kasi bago so confession. Na ano ko lang kasi medyo hali lang kita kasubago ka sa confession. Ang pag-urulayan ta mga tugang, iniho, kumusta ang sa tuyang buhay? Gusto mo bang buhay na mapalad o sawing palad? Yun. Sawing palad na buhay o mapalad? Paano tayo magkakaroon ng buhay na mapalad? Ano? O buhay na masasabi natin na magalak o naggagalak? Yan. Mapalad. O kung sasabihin natin, talagang buhay na maayos. Hindi ba? Yan. Alam mo, akmang-akma ang ebanghelyo sa araw na ito ng Miyerkules. Ano? Hindi ba? Miyerkules ngayon? Petsa 10 kang bulan ng Setyembre 2025. Ano? Magayon, angkop na angkop, mga tugang. Na kung saan, sinasabi sa tuya, na tayo sana ay maging taong mapalad, hindi mga taong sawing palad. Ano? Napakaganda lalo sa panahong ito na nagsisilabasan ang katiwalian o pangdarambong. Yan. Ang Pilipinas kaya mapalad. Mapalad ba? Dahil tayo po ay una, tutuusin, mapalad ang Pilipinas kasi talagang biniyayaan tayo ng Diyos, ano? Unang-una sa kalikasan. Pero ano ang nangyayari? Nagiging tayong sawing palad. Dahil saan? Sa mga kasamaan na nangyayari ngayon. Okay? So, basahin natin ang mabuting balita ayon kay San Lucas, Kabanata 6, talata 20 hanggang 25. Noong panong iyon, tumingin si Jesus sa mga alagad at kanyang sinabi, "Mapalad kayong mga dukha, sapagat ang Diyos ang maghahari sa inyo. Mapalad kayong mga nagugutom ngayon, sapagat kayo'y bubusugin. Mapalad kayong mga tumatangis ngayon, sapagat kayo'y magagalak. Mapalad kayo kung dahil sa anak ng tao, kayo'y kinapupuutan, ipinagtatabuyan at inaalimura ng mga tao, at pati ang inyong ngalan ay kinasusuklaman. Magalak kayo at lumukso sa tuwa kung ito'y mangyari, sapagat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Gayon din ang ginawa ng kanilang mga ninuno sa mga propeta. Ngunit, sawing palad ninyong mayaman ngayon, sapagat nagtamasa na kayo ng kaginhawahan,
Sawimpalad kayong mga busog ngayon, sapagat kayo'y magugutom. Sa aba ninyo'y nagsisitawa ngayon, o sawimpalad sa mga nagsisitawa sa ngayon, sapagat kayo'y magdadalamhati at magsisitangis. Sawimpalad ninyo kung kayo'y pinupuri ng lahat ng tao, sapagat gayon din ang ginawa ng kanilang mga ninuno sa mga bulaang propeta. Mga kaibigan, ito po ang mabuting balita sa araw na ito ng Miyerkules, galing sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 6, talata 20 hanggang 26. Okay? So, ang tanong, gusto ba ng Diyos na tayo ay mga dukha lamang? Gusto ba ng Diyos na tayo ay mga nagugutom? Gusto kaya ng Diyos na tayo palagi ay nagtatangis? Gusto ba ng Diyos na tayo palaging kinapuputan at pinagtatabuyan, inaalimura ng mga tao? Ano sa palagay ninyo? Ano sa palagay ninyo? Ano ba ang talagang gusto dito? Gusto ba ng Diyos yun? Ano? Na tayo maghirap? Yan, ang tanong, ano? Alam mo mga tugang, may kabalintunan ang buhay. Ano? May sinasabi, it's a life as a, ito nga, kabalintunaan. Ano? The opposite of life. Ano? Totoo nga naman, sabi nga, ang buhay ay parang gulong. Nasa ilalim ka, minsan nasa ibabaw ka naman. Ano? May mayaman at may mahirap. Di ba? May busog at may nagugutom. May humalakhak at may umiiyak. At may kinapuputan at may pinapalakpakan. Ano? Yun, sa buhay po, nandyan po yan. Pero ito po ay wag natin sasabihin na literal ang dapat itong mangyari. Ano? Kasi, ibig sabihin ba ng Diyos, maghirap na lang tayo sa... Pag ikaw naghihirap, ikaw ay mapalad. Yun. Pag inaapi ka, mapalad ka. Ganun ba yun? Minsan mahirap talaga intindi nito, itong sinabi ni Kristo, lalo na kung gusto natin mang-api ng tao. Sasabihin natin sa ibang mga tao, total, hindi ba sabi sa Bible, ano? Yung sabi sa Bible, hindi ba? Ito mapalad ka kung mahirap ka. Kaya dapat maghirap ka lang. Hayaan mo kami mga mayaman na magtamasa ng aming kayamanan dito sa mundong ito. Kasi ganyan ka Yun, maswerte ka kasi maano ka, mahirap ka, ganun ba yun? Yan. Ano, sa pananaw ng mundo, tandaan natin, ang karamihan, ang hagad ay kayamanan. Sa pananaw ng mundo, pagpapala ang kayamanan, kabusugan, kasayahan, at pagtanggap ng tao. Hinahagad natin ito, hindi ba? At kasawian naman ang karanasan ng paghihirap, gutom, kalungkutan at pagtakwil. Ayaw natin ito, pero nababaliktad ang lahat sa Ebanghelyo. Ano? Ang presensya ni Jesucristo ang dahilan. Kung ayaw natin yun, ang pinagpapala, yun puso natin, ito pala ang sawing palad. Yan, di ba? Isinasa dito ang pagkiling ng Diyos sa mga kapuspalad. Ano? Tandaan po natin ito. Pero ang maliwanag po kasi dito, hindi naman dahil sa ang gusto ng Diyos talaga ay tayo ay palaging mahirap, hindi. Ang mahalaga dito mga kaibigan, ang mga wala, pinupuno ng Diyos, pagiging bukas loob sa Diyos, ang totoong estado ng pagpapala. Ang karanasan ng paghihirap, gutom, lungkot at insulto ay ang karanasan na nagtutulak sa mga pag-amin sa kailangan natin ang Diyos. Tingnan ninyo Ito mga sinasabi dito. Kung tayo ay mahirap, yun, kailangan natin ang Diyos. Pero ang iba ay hindi nila kailangan ang Diyos
Ngayon, samantala ang karanasan ng yaman, ang pagkabusog, halakhak at kasikatan ay nakakabulag para isipin nating ayos na tayo. Ano? At kayang-kaya natin ang buhay hanggang makalimutan natin, kailangan pa rin natin ang Diyos. Bakit tayo mapalad? Dahil, kailangan natin ang Diyos. Yun ang talagang dahilan dito. Dahil mahal tayo ng Diyos. Kailangan natin ng Diyos. Ang sino mang nangangailangan ng Diyos, mapalad. Ang iba, hindi naman kailangan nila ang Diyos eh. Ang kailangan nila, kayamanan, pagkain, kasikatan, mga bagay sa mundo. Hindi kailangan nila ang Diyos. Pero sa bandang huli, mga kaibigan, masasabi natin, ano ba talaga, madadala ba nila ang lahat ng kanilang pinaghirapan sa mundong ito? Kaya sawing palad. Sawing palad sila kasi sayang eh. Sayang. Kaya habang tayo nabubuhay, ang taong mapalad ay mga taong palaging nagtitiwala at nangangailangan ng Diyos. Kaya pag ikaw nangangailangan ng Diyos, kailangan mo ang Diyos sa buhay, ikaw ay mapalad. Paano yun? Nagtitiwala ka, sumusunod ka, kahit anong ginagawa sa iyo, ikaw ay nagtitiwala pa rin sa Diyos. Meron isang ali na tinanong kumusta ka po naman? Ang sabi niya, ito kahit mahirap, hindi ako pinababayaan ng Diyos. Yun po ay napakagandang statement. Kaya sabi niya, akala niya kasi mayaman lang ang pinagpapala. Hindi po eh. Kasi yung kayamanan mo, ang tanong ang kayamanan nga dapat maging kasangkapan yan sa pagtulong sa kapwa. Hindi sa paglalait o sa pagmamaliit o pang-api ng kapwa. Yung kapangyarihan, binigyan ka ng kapangyarihan. Anong ginagamit mo sa kapangyarihan? Ito ba'y ginagamit mo sa paglilingkod? Yun, sawing palad ka, hindi ka mapalad. Kung gagamitin natin ang kayamanan, ang kapangyarihan, ang ating pagkain, ang lahat ng mga bagay na binibigay sa atin ng Diyos, na sinasabi sa mundo, yan ang palad ito, ay tayo ay magiging mapalad. Pero kung hindi natin gagamitin ang mga bagay na yan, mauwi po tayo sa sawing palad. Anyway, babalik mo si Padre Butch pagkatapos sa mga pagginumdum. Ang oras tabing mo niyan ay 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone.
Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasi OP at sa tuyanganing mga tugang pinagninilay-nilayan ang ebanghelyo sa araw na ito na iugnay sa buhay natin sa kasalukuyan, na tayo ay sana ay maging mapalad, Paano tayong magiging mapalad? Sabi ko kanina nga, kung tayo ay nangangailangan ng Diyos, ay mapalad ka. Kung ikaw ay naniniwala sa Diyos, mapalad ka. Pero pag ikaw naniniwala lamang sa pera, ikaw ay naniniwala lamang sa mga bagay sa mundong ito, kapangyarihan, kalusugan, mga pagkain, kasikatan, ang mga bagay na yan, darating ang panahon, sayang, lahat masasayang yan Kaya nga, yan po mga kaibigan ang nakapagbibigay sa atin na totoo naman, sabi nga dito sa mundong ito, talagang nandoon po ang tensions of the opposites. Madalas gamitin ni San Pablo nga mga tugang ang tawag na tension of the opposites, okay? Na upang ipaliwanag ang buhay Kristiyano. Kaya nga, 'di ba kanina, mapalad at sawimpalad. Yun, sawimpalad. So, yun, makikita natin, ipinaliwanag din ni San Pablo, ganun yun ang liwanag at dilim. Malaya at alipin. Makalupa, makalaman at makalangit. So yung mga tugang mga tinatawag na tension of the opposites, So dalawang estado ng buhay na magkalaban, Ang hamon ay sa isang Kristiyano ay ang maglakbay mula sa dilim tungo sa liwanag, mula sa pagkaalipin tungo sa kalayaan ng mga anak ng Diyos, mula sa makalupang pagnanasa tungo sa makalangit na buhay. Yan naman, kaya kung dahil dito sa ebanghelyong ito, kaya sinasabi ni Kristo dito,
na mapalad o sawimpalad. Ano? Yan. Kasi mapalad tayo sapagkat tayo ay nananalig sa Diyos. Yan. Yan mga tugang ay mahalagang pag-usapan. Okay. Kaya nga, dito sa Ebanghelyo na binasa natin, kakaiba sa Ebanghelyo ni San Lucas. Ano? Kasi dito, mayroong sawimpalad. Ano? So, doon kay San Mateo, yung 8 Beatitudes, ano? So sabi nga, ito po ay nilalaman na Sermon on the Plain is slightly different from the familiar version of Matthew chapter 5, ano? Dito, si San Lucas, mga kaibigan, may series of blessing and corresponding woes, ano? May corresponding woes. Kasi nga, sabi ko nga kanina, di ba, the tension of the opposites. Palagi merong ganyan, ano? Yun, talaga dito sa mundong ito, merong palaging, sabi nga, kabalintunaan. Yan, kabalintunaan. Okay. So yun, ano? To explain this passage in the ordinary people, we can break it down in a simple way and connect it to everyday life. Tulad nito. And sabi nga dito, and he lifting up his voice to his disciples, blessed are you poor, for yours is the kingdom of God. Yun, di ba yung sinabi niya? So, ano pa explain po natin ito? Una, sinasabi, mapalad kayong mga dukha sapagat sa inyo ang karian ng Diyos. Ano sinasabi dito ni Kristo? Si Jesus ay nagsasabi sa mga itong mga taong materially poor, okay? You may be materially poor. Jesus speaks to those who are materially poor, ano? But also those who are born in spirit. So in other words, humble and dependent on God. So sinabi ko kasi bago mga tugang na ang taong mapalad ay yung nakadepende sa Diyos. Kasi ang buhay nila ay may pagkilala na may Diyos. Kaya mapalad kapag ikaw kumikilala sa Diyos. Ano? At He assures them that God sees their struggles and promises them the riches of His kingdom. So, hindi po bulag ang Diyos. Ano, tandaan po natin sa mga panahon na tayo ay naghihirap, lalo sa mga Pilipino ngayon, ano? Dahil sa flood control, maraming nangyaring baha, ano? Hindi talaga nakontrolan ang baha. At hindi rin nakontrolan ang pagbaha ng pera. Yun po ang problema, no? Hindi nga nakontrolan ang pagbaha ng tubig at hindi rin nakontrolan ang pagbaha ng pera. Yun, ano? Kaya maraming nagtitios, kadakol ng mga nagtitios dahil sa arugangkaan. Pero dito sinasabi, ito po ay pangako ng Diyos na hindi ka pababayaan ng Diyos. Kahit materially poor ka, hindi ka pababayaan ng Diyos. Kasi akala ng tao, ang buhay ng tao ay kayamanan. Pera. Hindi po yun. Ano? Yun po yan. So, kaya nga mahalaga dito, this teaches us that worldly wealth is not what matters most. What matters is our trust in God. So, ang importante mga tugang ay ang pagtitiwala natin sa Diyos. Ano? Siguro, magtiwala ka sa pera. Ang pera mawawala. Ano? At gagamitin ka ng pera, aalipinin ka ng pera. Pero pag nagtiwala ka sa Diyos, hindi ka mawawala. Ano? Sabi nga, itong pangako, ang kaharian ng Diyos ay mapapa sa iyo. Tingnan mo ha, sa mga mahihirap, ano, ang kaharian ng Diyos ay mapapa sa iyo. Okay? Okay nga, mayaman ka, pero ang tanong, kaninong kaharian ang mapupunta sa iyo? Hindi ang kaharian ng Diyos. Pangalawa pa, sinasabi, blessed are you, mapalad kayong mga nagugutom ngayon sapagkat bubusigin kayo. Ito po ay sinasabi, this refers to both physical hunger and deeper hunger for righteousness, justice, and holiness. Totoo, hindi ba?
tayo po ay gutom na gutom sa katarungan. Lalo ngayon, di ba? Gutom na gutom sa kabanalan. Ano? And Jesus promises that God will satisfy those who long for what is good and true. It reminds us that God cares about our needs and will provide for us both spiritually and physically. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Yan na napakaganda dito mga tugang. Ha? Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Sa kabila ng ating pagiging mahirap, sa pagiging tayong gutom, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Kung tingin natin nga, hindi ba? Karamihan ngayon ang nagkakasakit dahil sa busog na busog. Tingnan mo mga nagkakasakit sa diabetes. Tingnan mo, busog na busog. Tingnan mo nagkakasakit sa alta presyon, high blood. Busog na busog. Pero yung mga gutom, nagkakasakit ba sila? Father, nagkakasakit ulcer? Actually, hindi rin eh. Kasi ang tubig, ang tao nga may tinatawag na mayroong hindi kumain pero hindi naman nagkasakit. Ano? Kasi yun na nga ang ano nila, ang pagkain nila walang iba kundi ang ostya. Yun. Tandaan mga tugang, hindi siya kumakain. Nagsisimba siya at may inom lang ng tubig pagkatapos kumakain ng ostya. Ang buhay baga. Hindi siya nagkakasakit ng tulad ng busog na busog, nagkaroon ng diabetes, ito, kain ng kain, nagkaroon ng sakit. Tandaan mo yan. Kaya hindi, dahil busog ka, gagaling ka, or hindi ka magkakasakit. Kadalasan ka, yung busog ang maraming sakit eh. Pero yung gutom, hindi. Pangatlo, ang sabi ng Panginoon, mapalad kayong mga kinapuputan ngayon. Itinatakot, iniinsulto at sinisiraan puri dahil sa akin. Malaki ang inyong gantimpala nasa Diyos. Gayon din ang ginawa ng kanilang mga ninuno at mga propeta. Yan mga tugang. Napakaganda ito paalala sa atin. Dito, tayo po ay ina-encourage ni Kristo. Bilang mga tagasunod na maging tapat. Sa kabila ng lahat, dapat po tayo maging tapat lagi sa Diyos. Ano bang mangyari? Lagi tayong tapat. Even when they are persecuted or rejected for their faith, dapat tayo laging tapat. Hindi sinasabi, isusuko ko na ang aking paniniwala sa Diyos. So, he reminds them that the prophets before them also faced opposition. Tandaan po natin. And the reward in heaven will be great. At ito po ang itinuturo sa atin, the value of enduring trials for the sake of Christ. Darating talaga ang mga pagsubok sa buhay. Pero ang pagsubok sa buhay na yan, ang magpapatibay rin sa iyong pananalig. Tandaan po natin yan. Anyway, babalik mo si Padre Boots pagkatapos ng mga pagurumdum. Ang oras sabi ko niyan, 45 minutes after 1 o'clock. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi. Yaon pa kung ngunyan sa saruyang kwarto, ano? At kaya nga, kasi pakatapos kaya ni may taping ding po kayo mindig Dios sa ano, may shooting. Basahin ko po ang sabi ni Marian Brennon, agree po ako dyan, Father Butch, tama. Kasi ang taong mapalad ay ang taong naniniwala sa Diyos at hindi siya pababayaan ng Diyos. Ano? Ang taong mapalad ang isang taong kailangan lagi niya ang Diyos. Yun. Sabi ni Eva Bangsagales, ano? Good afternoon, Father Boots. At sabi ni Lolo Maps, good afternoon, Father Boots. At sabi pa rin niya ni Lolo Maps, Father Boots, the love of money is the root of all evil. Look what is happening now to some of our elected public officials. Yun ang nangyayari dahil sa tinatawag natin kasakiman, greediness. Ano? Sabi rin ni Leklek Peña Lorzano, good afternoon, Father Boots. Okay? So, totoo mga tugang, ang mga bagay-bagay na yan, pera, kapangyarihan, lahat-lahat na yan, ay hindi mo madadala yan pag ikaw ay namatay. Ano? Wala po. Wala. Sabi ko nga, ulitin ko yan. Wala pa po akong pinagmisahan na kung saan ang kanilang mga pera ay sinama sa kabaong. Wala po. Ayun. Kaya sawing palad, hindi mapalad. Kung gusto natin mabuhay na mapalad, dapat mabuhay kang may Diyos. Yun. Sawing palad ka pag hindi ka nabubuhay sa paniniwala sa Diyos. Yun. Ano? So, maniwala ka sa Diyos. Yan ang importante. Kasi iba na ang sinasamba nila eh. Ang sinasamba na nila ay pera. Ang sinasamba na nila yung kapangyarihan. Kaya tingnan ninyo, ayaw na ayaw nilang umalis sa pwesto. Bakit kaya? Bakit kaya? Bakit? Bakit ayaw nila? Ayaw nila. Ang iba naman talaga doon, gusto talaga makapaglingkod. At ang iba naman, gusto nilang sila ay mapaglingkuran at the same time sila ay makakuha. Yun. Yan ang nangyayari ngayon. Pero tandaan po natin mga tugang, ang lahat ng bagay dito sa mundo ay may hangganan. Sabi nga, pwede mong lukuhin ang isang tao, o pwede mong lukuhin ang ibang tao,
Pwede mong lukuhin ang maraming tao, pero hindi mo maluloko habang buhay ang mga tao. Totoo yan eh. Darating ang panahon. Darating yan. At lalo pag namatay ka na, namatay ang tao, talagang wala. Haharap ka at harap ka. At ang tanong, ito na lang, very practical na tanong ito. Pag ikaw namatay, madadala mo ba ang lahat na pinagpaguran mo sa buhay? Wala. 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 Ang madadala mo lang ay ang tiwala mo sa Diyos. Yun. Yun yung dapat natin pagpaguran. Pero sabi, hindi mo talaga dapat pagpaguran yan. Dapat pagniwalaan isa buhay. Ano? Pinagpapaguran talaga natin ngayon ay yung mga pera, lahat, hanap buhay, ang ganyan. Ang mga bagay na sa mundong ito ay maiiwanan natin pag tayo ay namatay. Sana pag-ipunan natin, sabi nga, pag-invest natin, pag-impukan natin, dapat talagang gumawa na tayong paraan na yung lahat ng mga bagay na sa ating buhay ay makakatulong yan sa ating sa ating buhay na walang hanggan, sa kabilang buhay. Okay? So, maliwanag po yan. So anyway, balik po kita duman sa tinatawag na, sabi dito, mapalad. Kaya mapalad tayo po kung tayo po ay nakikinig lagi sa Diyos. O sabi ni Jim Palisa, ito basahin ko ito sa may text, may message sa akin si Jim Palisa. Sabi, Diyos marhay na po, Father Puts, lagi po ako nakikinig sa iyong magandang programa. Thank you very much. Thank you, Jim. Yun, ang importante sa buhay, para tayo ay hindi mabigo. Halimbawa, maging mahirap man ang buhay, minsan nakakaranas tayo ng mga pagsubok sa buhay, mga ayaw natin mangyari sa buhay natin. Pero pag ang tao may pagtitiwala sa Diyos, hindi siya magigiba. Para sinasabi na yung nakatayo sa bato, hindi sa buhangin. Yun ang dapat Hindi tayo dapat magigiba. Kaya napakaganda yung paanyaya sa atin sa Ebanghelyo na tayo ay hindi mauwi doon sa sakwing palad. Kaya nga, mga tugang, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Ito sinabi dito, may mga warning. Alam mo, itong Ebanghelyo natin sa araw na ito, maganda, mayroong tinatawag warning. Dapat, mga pabala na ito mga pabala. Kasi pag mga paalala, these are warnings for those who place their trust in worldly things rather than in God. So dapat talagang ang buong tiwala natin, ibigay natin sa Diyos, hindi sa mga bagay sa mundong ito. Kasi magiging sawing palad. Ulitin ko, ang taong nagtitiwala sa Diyos ay mapalad. Ang mga taong nagtitiwala sa mga bagay sa mundo lamang kaysa sa Diyos ay magiging sawing palad. Kawawa, Kawawa. Sabi dito pangalawa, sawing palad kayong busog ngayon sapagkat magugutom kayo. Anong ibig sabihin nito, mga tugang? Anong ibig sabihin? Ang ibig sabihin ay ito, na those who are satisfied with earthly pleasures and ignore their spiritual hunger will only one day realize their emptiness. Jesus calls us to seek the bread of life, which only He can provide. Totoo. Ito nga, ang tunay na pagkain ng tao ay ang pagkain na ibinaalok sa atin ng Diyos ni Jesucristo. I am the living bread. Whoever eats my flesh and drinks my blood will have eternal life. Yan po talagang mahalaga doon, Yan. And then, sabi dito, sawing palad kayong humahalakhak. Sapagkat, sawing palad kayong humahalakhak, ay magtatangis din kayo. Woe to you are wealthy, you have your consolation. Kaya maganda mga tugang ito. Jesus is not condemning wealth. Tandaan po natin, ang kayamanan, isang pagpapala. Pero pag ang kayamanan na yan
ay nanggaling sa pangdarambong o sa pagkatiwalian, sa pandaraya, sa pagnanakaw, yan pong kayamanan na yan ay hindi po kayamanan. Ang tawag natin dyan ay hindi kayamanan, kundi kasaklaman. Anong tawag yan? Mayroon tinatawag yan kasakiman. Yan, kasakiman. Hindi kayamanan. Ang kasakiman, yun po yun. Nayaman pero dala ng pagnanakaw. Kasakiman po yan, hindi kayamanan. Jesus not condemning wealth itself, but warns against the relying on riches for happiness. Sa paglalandakan pa natin, ibubulgar pa natin sa ibang tao na kay mayaman ka na mayaman ka. Alam mo, ang taong mayaman, hindi niya ipinapakita ang kanyang kayamanan. Hindi niya idinidisplayan. Hindi niya sasabihin, tingnan mo, marami akong mga kotse, marami akong ganun. Hindi, ang tunay na taong mayaman, mapakumbaba. Yan, okay? So, yun po mga tugang. At sabi ng Panginoon dito, woe to you when men bless you. Yun. Kaya tanda natin, ano po ang maganda dito? Ang practical na practical application ito po. If you're struggling or suffering, take heart. Jesus sees your pain and promises you His comfort and joy. Tandaan po natin ito. Hindi ka pababayaan ng Diyos. Ulitin ko yung matanda na nagsabi ng kinumusta ko. Kumusta po kayo, Manay? Mahirap lang po siya. Ang sabi niya, Father, mahirap pa rin, pero hindi ako pinababayaan ng Diyos. Mahirap. Totoo, mahirap ang buhay, pero hindi ako pinababayaan ng Diyos. Napakaganda po yun. If you are blessed with wealth or success, use it to help others and grow closer to God rather than relying on it for happiness. Yan po ang mga application dito. Ask yourself, tanungin mo, ito po ang iiwan kong tanong sa inyong lahat. Am I living for God's approval or am I concerned with others to think of me? Yung character or reputation. Alam mo, sabi nga ni Saint Teresa of Avila, God alone suffices. Ito po, this passage teaches us to place our hope in God, not in the fleeting things of this world. Hindi mga bagay-bagay na nawawala. Kasi sa bandang huli, nag-invest ka sa mga bagay na sa mundong ito na mawawala. Pag ikaw namatay, wala ka. Wala. Okay? Anyway, inabot naman tayo ng oras ng pamamaaram. Sana po ako po ay nakapagbigay ng inspirasyon sa inyong lahat. Na kahit na po tayo nakakaranas ng mga kahirapan sa buhay, mga sapigtitios, tandaan po natin, dahil tayo naniniwala sa Diyos, mapalad ka. Dahil hindi ka pababayaan ng Diyos. Thank you very much. God bless you. And maraming salamat Kinal Baldo sa ating technical and then kay Jerome Martinez sa ating IT and production. God bless. Bye-bye. Look upon the face of your Son, and for love of Him who is the eternal